sadung samia pasad sangkutakan dengan inanian. Nama kau masa dunia nagyutus kanian tinsadidun kepakai bumali. Udi nasa kanian na Arab sangkuto katataguin ko kan dengan inanian. Nadi kepakai miya kau masa dunia nati kebalu yang keamranau alami ingirong. Adidun kepakai. Gitu. Mana ini? Na andidni kau mangkuto siya ulan. Na ayak kaliwang kota manusia nasi isa idin wallah. Na ayak paganay. Kalau sada ng kota manusia kung kapakapun yan sang kota alamul batan na sumaw mali ababak mga malaikat. Na may laing kaagyang kota na gumurao. Asang kota kapong gurao kiyan na ilayang kang kotang bola at paladiyan kakakamasan yan. Na kaya pasiruto mga lalanta si pamikiran ko mga ulama na ayaw to kaya pakaguro yan na kaya makapuan kainayan na mapakasya na ayin yan adamar na tinapumlin kaadam pusaw na anang puto katataguan rakan na mapay para sa dapa miya pakasya na liman yan adamar miya kabukar na miya kailay sambarang-bara nga warna na miya paguro kang puto manusia na tiap pasiro ino to makakakamas. Ino to makakakamas ang puta manusia ko kaya pakapunin ko kandangan ni inayan. Nawaraan ayak yan nawala ko manusia na init bagi mo yan nariyag yung putwa. Inam sang puta mapya. Sa sunso kilay wata sang puta barang-barang warna. Miya kailay sang maputi. Mariga binaning na miya kakamas. Kaya mapipikiran at sige na una uba kang buto ka kuha. Uba kang buto ka kuha. Uba kang buto ka kuha. Gina. Mayagin na tao sa manusia sang kaya dunia. Na ini masad ng wallah sulang langwan. O kapag ginatawan o kumababaloy ang ukuran yan. Ada penakimaad ng kaya dunia na miya pasad na swalla na ini masadi so kadar ulangan taman. Ikan manana parati anu manusia yang kanang ukuran. Kau dinan parati anu manusia na mata na makapendarasag na utan to apa kawida kalian. Kapangutun ya na awida kalagir ke dunia na dinyan magagat. Sumumin na kinanglan nakasabutan niya na mapianto na ipasagadun ko mga masa. Masa kaluangan, nagumasa kasisimpitan, nagumasa kasasakitan, nagumasa makawida kalian. Na iya pipikiran yan nagyutunakad. Kaandi makapendara sa pamikiran ng manusia. Pikiran ka man na ibarat na nakapanamadan na sa dunia na ini masadwala sukat tamanan ako kawayag-uyag ka. Ibarat na ay buak kabaya wala na makaw makas sa dunia nagudwa kami nutos lagi na tanakad na dunia na ini buat kami kay sa na makakulit sa kanalit makartuni na kiyag tanda agyan ito ikabaya wala sumpay sa putakaw yung higit adang manong tataman sa misampay sa mga yan o di na makapulas taman sa makapagilid sarti o di na diyang kamakaunot kay na yan makapagunot-tunot kaya mayan na bilagyan siya na nagusya mayan kami ang wapat o di na may mamangudaw di na bimbugagwataw adang punutwa kisang kami ang kawing na makapiragaw inaginatan niya sa dunia kami ang kutuwa taman so katamanan ng kumanisa na rin naukit ba't namang gulaw na din nakasumpatan ng kutwa kawiyag yan sa ibarat na kagis kanya ni Mia Sirman Kodar Pabrina ay Mia Mayor ay Mia Gobernador nabakya sumpatan sa sarap ng kutwa kawiyag yan ay ni masadwala ka na doon o di nakagi ang Mia katamok may kawasa nabatig ka kaya sumpatan ka dito naandad na rin ikaw man yan nakaulitan sa papagti sa makalalaba na pamayway karano na ruminsan sa tadman at karaw niyan din niyang karaw ikatilik ko niyan kumalayarga sa ginawa niya
mga pamilya niyan, tamok yan, nakadato yan. Naibat kakitagilian sa Ginoo niya nakikatalikod yan. Yan. Sumano siya napapasad ng Allah sumapasirong pinangyan kakawasaan. Sumano siya napapasad ng Allah sumipatirapiyan. Makaparatiya kasaad na miya pasakyawin. Miya pasakya kung ano sa kawinan. Nada niyan kabatali si karuman niya na miya kambulag siran. Anak ya sa mapan. Ada pun notua kukulon sa kawinan. Nada pun na makaway na miya kambulag siran. Papasad ng Allah sumipin niya nakamurya tao. Kapira-pira o pamana miya kalala ilawas. Nataman sa miyatay na din makailay sa murya taon niya nakakagigit yung kadriyan. Mga parapiyakan o siya. Adong manabot mo di pili at kaya tagusok yan nakapagdam sa asma. Nami buburid na wata ikaruman yan. At namiya si mga kanon. Asya ito na di pagaragman no. Di man lagot pagdam sa marata alagad. Nasi karuman yan lagi di pero na di makapraraw ta supyota. Dito yung kadriyan. Na kinanglan na mapianto na di sumagat ka na so kamamalayin ka mumin. Na silimpot daw ang kakukad na naka. Kahupon swalla na may lain na di ka masusuat. Nalayong ka din di makatrintang. Na sa mauto na mag-argaw po ng putwa para tiyakas. Wallah. Pikiran ka man na yung gira. Inim pala nakasuka ba is kasapira kasap. Nagitip pero na subarat pa na sa matusay. Na ayaw na kiyatitay. Kaya sika gina bumakaw maang kaya kalalano ka. Nagkikiyaso ka ba is ka na pala na may alap ko Gid na makatitinpun. Nakadruto. Nagsubar ka ko Allah. O di ka subar. Namapian tuloy. Suwan ka. Awang ka pa na sikid na po ka na iba ka di makatindig so ka may tsaka. Nabaka ng subar ka nakamakuha ko tawa na sa kinan. Mapapasad so pamana anton away ni qadr na kaya naman pasad na so simple ang suwaman. So kinan, mana ini miya ka po kasang kutuakan dengan inaka na ini masadro so ang gauta ka pagusar na ka. Sangkaya o pamana katatago ka sa giyang kaya dunia na iya pagumbulan na kasi na so kawya biyog ka ipon sang kutuak ko na tama sa makaw makasalong na mo. Siyang kapagumbali na kaya katimplihan na suwaso mga lukustano andi inang barutaw na idong nakalabuan na usap kaya maruraw na iya kabarantangan. So manusia na kinanglan na kasautan yan ayaw buwarga yan na susimba. Kaumablag kung manusia susimba na ibut wala kamadini ka pansuringay ada pangkatan yan wala alis sumanusia mata ida mama mata ida bayi namanya belagin sukan na niyan na ayaw punayon niyan na lumiyong suniyon niyan na siksaan sa tama na panginamiyan sakit kasaan yung sangkutan din bumuad kasabutan ng manusia ya buwarga yan na sabu sa otoman na kasuatan yan si kukad na niyan. Kenapa ya kinanglan wala kung manusia na sukada to yan? Kenapa ya kinanglan wala kung manusia na subong talian? Kaya kinanglan wala kung manusia nakapangunutan sa simpan yan suwat. Pikiran ka man sa Firaun. Digan sa kanina wala sa kadato na ya kaya pamalampa ko kadato yan. Nataman sa miyak isimba. Taman sa tinimuyan sa mga Bani Israel pagtaon niyan. Napiyakan lang kapya na tigyan na siya kang ituhan niyo. Ito man na naman po. Pakasara panada pakal ana rabbukumul a'la. Tinimuyan ang kuto pagtaon niyan. Napiyakan lang kapya na tigyan na siya kang ituhan niyo. Lagi mapo. Kasi sang kuto akialilidin niyang kirang sa gandaralis. Napikiran ka man ang kataping balay niya ng mga kalibunto. Pyramid. Mga atoro-tuwa si ikinwa sa Palestine na ininggusto nila si Samasa nadamaran ti alungan, nadamaran ti sauran
Daawos na dadukaw na may tatriliran sa ginawairan. Kakaya sabab sa putuwa kararasayan niyang kiran, kapupag-ilay niyang kiran ng putuwa kapamalang pakang putuwa kadatuyan. Biyakin balay niyang kiran nagyang puto mga pyramid ng bibo na miyatay sang puto mga bani Israel, kasati man na at ramalilin, na taman sa baba na di niyan lagas na ng puto mga tao at imbalay sang putuwa. Iputub-tug mga tao. Ayah pakai sir, anda sopirau. Na tanto miya kasagad sa kalinaan subang kainian. Uba piya sumarata iungar a Muslim na danian din pangaran na sopirau. So manusia na kanawaya kinanglan yan ko manusia. Suwala na kanawaya kinanglan ko manusia na sutamukyan. Kasukaron na taman sa bangkitan sa dunia. Nadaamat na manusia balagi na karon. Abigan wallah. Sa malakang masa. Kasunod sa Quran niya nutulog. Sa gibong uta mga gunsiyan na di kakadaw 70 ang mga unta. Na sibul kaya ay kala gunsiyan. Naku na. Siya niya losyo tanas kanini kisagyan ka ng mga labilin sa Makati. Ay kala gunsiyan. Nasukaron. Napisa kasi ang Quran nawain na mafatiha mulatano o bil usba. Diyan ko ta mga gunsiyan na kependanon sa mga bubugar na tiap siya na 70 ang mga utang. Anda miya tang sukaron, kakagir miya belagi sukat na niya. Giyan na. So sama na inagiyan kaya kasisita no sang ka dunia. Lagi piteman tamanan. Pakawan wanadar pa kaya katatang undar katano ka. Sobray ni sa pamamaluya. Sabutiron na kritikal ayadar pa kamapupuno-puno iniya panupong. Wala nga lang. Ikapong guru ko manusia wala sa kang guna o niya ng kuturan na iba't ka makasilay din sa manusia. Si ibo ko sambayang ang mga parado na uman salungan na makasapol agupito makapangnis repan wala sa turuan sa dinyan mabulag. Sutura na wala kakagigil ka dunia na mapiada ka ng pagilay na palapalay ikabimban agres sa mapan sa kagulag manusia sa putatuan na tunggiraw ka kung mga sambayan ka mga pado ihdina siratal mustaqim inaukad na nami ng punanawa kaming kapagin ang makauntol aginan so kapag inataw siya kung kabay o Allah iyan ay pikiran ka na lang mo na pagkailan ka kabayan ka na palapalad nuto pa makakatrining na ustakla. O di kalimo ang wala na maragnawa ka na makapas. Kay kadakla mga tao. Ay kinitulakan yan kukad na ninapon kukad ato yan. Ay kadakla mga tao miya pakatalipod ka niyan o tamok yan si kukad na niyan. Ay kadakla mga tao aminiswaswa. Kay karumanian na yan kaya pangunutanan na miya lagi sukad na niyan ay kadakla mga tao miya taman ang mga wata yan ay kadakla mga tao miya taman ang kubay aginawan niyan sulangon-langon na pwede ka puno niya na palapalay na kianan sababan sa kakuat manusia kukad na niyan amay kamatan adikan yang gunan unwallah sa puto along kumanay pamikiran na mapukas tanos ang gaya dunia na kanaba tanos si ipakakasoy. Kanaba lagi do'y barat na kaso mo sa parang audiro na kaso ko di napagisuon nakataman sa kaso ko dano ng Ethiopia. Nakahingi naman kasi sa tanos ay makasagad. Nagupo na maribat kamatay palas. Nakanaba tanong pembuatan puro mano makainatan. Napangalangan tanos isa ibat-ibat. Pagkalangan tanong si isa mana panaguntaman sa andumanay di tanong mablag sa kulalan. Ilan yuman kung giraw tanong ihdina siratal mustaqim. Kada namin ang gunanaw kaming kapwa kita makauntol. Na ayat na pilning kapwa alalan ang makauntol. Na sulalan siratal ladina an'amta alaihim. Sulalan no siran ito mga tao ini kalimu kasiran. Na kaya pinutulog Quran ang mga tao ang miyagin na tao siran si kumakauntulalalan
was-siddiqin was-syuhada'i was-salihin. Ay makauntol sa mga lalanay no kita niranay ni kalimos siran wala na suino kita ng mga nabi, sulalanay no kita ng mga nabi. Sa mga nabi na miya ginataw siran, nasi isiran mikiling tagum wahyap wala. Miya ginataw siran na siran na pangunot-tunot sa salak awabitkan akapaginataw. Kasi isiran din mipatiran sa taruto wahi kawayaguyaga kabaya Allah na siran din ang panilas siran. Ibarat na lagi o Ibrahim banyan na pinggulaw na makapasa di sumbayang nasa parintay Namrod o sa kukuman ni Namrod na busa ada tinamrod naroon unot di kasi Ibrahim na tirunan sa kaniyang sa kitab abituan sa suhuf Ibrahim ang magatos lakat ang kuta inibugay wala kitab si Ibrahim alaihi salam. So Musa alaihi salam miya ginataw sa kanya na si Romeo ko Taurat dan yan ang kunaw la ibayak kaya pag ginataw niya na si Munot o Firaun ano to Firaun o kuman o Firaun kadi iba na to Nabi sallallahu alaihi wasallam panya na pinggulaw na makapasa di sembay ang gusto mga sahabat yan nasa parinta o mga Yahudi sa Madina mga Banu Qurayza mga Banu Kainuka o sa Banu Nadir na masisikiran na pagunot ang gusto kumaniran. Dia kutawa tatanwa miya tiya kagi sa Quran na miya aluin yan ang kutwa talo ayat o man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul zalimun fa ulaika humul fasiqun. So mga tao di niyan ikukum abu di sisi makikukum hukuman na ini turun Allah nasiran na mga kafir nasiran na mga zalim nagusiran na mga fasik dit na wasan miya kamasok nagito ay ang mga tao pero wala sangkot walalan ang makauntol na sumanga nabi pag nairon na sumanga nabi na utulad makasokya pag inataw mga nabi na miya ginataw sira na isira mikiling tagum wahi ang pag inataw biti ka na ikukumpas kulutad kapag pag inataw bilo ya para aturan si ikupamana pinikrik kuban at kapag pag inataw si kuliaw lupa sa katano anda tanong yung man to uno to ilaan tanong wala kaya kada-kala nakita no na